Sino-sino nga ba ang mga seswertehin sa taong 2020? Alamin sa report. Year of the Metal Rat ang 2020. Bagamat umpisa raw ito ng 12 cycles of Chinese signs, may hatid pa rin daw na panluloko o panlilinlang ang Year of the Metal Rat dahil na rin sa karakter nito. Makasarili, mapag-isip ng mag-take advantage siya palagi sa kapwa. So ang takbo ng rat magiging may pakasosyal. May pakasosyal. Kahit na walang pera, may pakasosyal. Swerte sa negosyo ang may kinalaman sa metal, kahoy at tubig. Lucky colors ng taon ang pula at ginto. Maswerte sa taong ito ang mga ipinanganak sa Chinese signs na snake, ox at monkey. Habang kailangan naman umanong mag-ingat ang mga ipinanganak sa Year of the Horse, rat, rooster at rabbit. Dahil lang rat at horse, mortal na magkalaban. Magkakaaway yan. So magkakaaway sila, magsuntukan sila, pareho silang mapapasa. Marami pa rin umanong kakaharaping pagsubok ang mga Pilipino sa Year of the Metal Rat. Nagbubutas siya ng lahat ng bagay. Minto si ihahanapan ka ng problema. Para naman maitaboy ang malas, marami sa ating mga kapuso ang bumibili ng Lucky Charms. Pampaswerte ngayong 2020. Nasaan yun na yun, pag naniniwala ka, di magkakaswerte ka. Kasama si Wilson C., ako si Joanne Punsoy, naghahatid ng Balitang Amyanan.